learn or know the specific of each category nga naa dinhi sa atong kuan nga atong i-identify karon in order to know sa world ranking sa sa Tawagan Norte. Tawagan Norte. There are 13 ka purok nga naano, so karon mahibad-an na to ang ranking sa maong barangay. And of course with the help of our community. And today, so in order to know for the category here in the education, so let's welcome Miss Channeling. So, kung ang atong hisgutan is category of the education, when we talk about the poor, ang poor kay it's either nag-eskwela sila sa public school or duha ra gyud choices ani, it's either na sila sa public school and then na sila or wala sila nag-eskwela. And then kung mayunta sa average, nag-eskwela sila both public and private schools. So, ang rich, manita sa rich, so private school, syempre na sila kagasto, so afford nila sila sa private school. Or pagkapong sa education category. Yes, and dili ta lang isunod na to ang work category. Okay, so for the category for work, we have for poor, mangguna or manglapada. Then, for the average, nasa opisina, and for the rich, we have businessmen and businesswomen. Okay, thank you for that, Miss Caril. So, dito maglangan isunod na to ang house category. So, kung house ang atong hisgutan, so, kung there is a poor, ang ilahang balay is nipa. Nipa dyan na or something, gamit sila o katubit ang mga kubon-kubon or nipa, romblon ba na siya or init, basta mo na siya ang sa poor. And then sa average, kay, gamit sila og seed. First, maka-afford naman na sila og seed para silang balay. And then, kung dito ta sa rich, syempre, colored roof, mayaman, dagag ikapalit, so mata siya. Yes, so thank you for that, Miss Channeling. So, isunod na to dahil ang gadgets by Miss Caril. Okay, for the gadgets category, for the poor specifications, why cellphone or keypad cellphone. For the average, 9 Android CP. And for the rich, Android cellphone, tablet, or laptop. Yes, no? So, mauni ang sa ato ang gadgets category and isunod na to ang ato ang food nga category. So, kung maingon ta sa food, kung ang food ang atong isgutan sa poor is, magkuhan sila. Magbulad, gulay, or magdinamo sila, or mag-isla. Siyempre, afford yun sa mga poor. Siyempre, sila yung manguan sa dagat, or sila palit sila. And then, kanang mga, sakto lang po ng presyo po. Yes. And then, ang average, so, kung food atong isgutan, makakaon sila, o isda, karne, or cider mato sila sa fast food chain. And then, kung maingon ta about sa food, kung dito sa rich, makaon sila sa restaurant, then, mga kanunan ka, corn, isda, or soft drinks, and anything. So, mo siya. Thank you. And for the meal, let's welcome Miss Caril again for this category. Okay, for the meal category, we have for poor, 1 to 2 times a day. For average, 3 times a day with snack. And for the rich, 3 times a day with merienda and midnight snack. Yes, of course, guys. So, yan naman so afford ang midnight snack. So, and for the last one, for the last category, let's welcome again Miss Channeling. So, for the clothes category, so, kung maingon ta sa poor, they are using ukay-ukay. Okay, and then sa average is class A lang po ang gamiton. Yan sa clothes. And then, kung dito ta sa rich, it's either na sila sa boutique, magkuha sila mas mamalit sila mas sila, or sa branded ng mga Jug, RRG, etc. So, thank you for that, no? So, mao ni ang nabilong sa ato ang category no sa education and mao ni ang ato mga specification kung we will kuan kung asa ang poor na belong, average and rich. So, dili ta magdugay-dugay. So, ato ang sunod ang kaning mga ranking nato din si David no. So, dili nato siya makita. So, naa diri ang mga purok which is ang Lawag, Namnama, Rangay, Daway, Saranay, Manawag, Namay, Ginawag, Saklinyag, Lingay, and also the Liwa. That's the purok. There are 30 puroks in the barangay Tawagan. So, here we have the P is represent for the poor, A for the average, and R for the rich. So, today we will welcome again for the meal category. Okay, for the meal category, we have for poor, sa Lawag, na mga 17%. For Namnama, na mga 8%. Sa Rangay, na mga 11%. Sa Gandaway, na mga 10%. Sa Saranay, mga 6%. Sa Banawag, mga 4%. Sa Namay, mga 7%. Sa Ginawa, mga 6%. Sa Ragsak, mga 9%. Sa Raranyag, mga 5%. Sa Rida, mga 8%. Then sa Lingli, ngay 4%. And then sa Libriwa, 5%. And for the average, we have Lawag 6%. Namnama, 10%. Rangay, 12%. Gandawa, 11%. Saranay, 9%. Banawag 8%, Namay also 9%, and Ginawa also 8%, Ragsak 7%, Ranyag 6%, Ridang 5%, and
For Linglingay, 6% also, and Liuliwa, 3%. And for the rich, Lawag, 3%, Namnama, 12%, Rangay, 6%, Gandaway, 9%, Saranay, 7%, Panawag, 11%, Namay, we have 8%, for Ginawa, 6%, for Ragsak and Ranyag, we have 8% each, and for Ridam, 9%, for Linglingay, 7%, and for Liuliwa, 6%. And that's all for the percentage for milk category. So thank you for that. So let's proceed to the gadgets by Miss Janeline. So, in terms of the budget category, so, sa Purok Lawag, there are 4%, and then sa Purok ng Naman, 13%, sa Purok ng ay 8%, sa Gundaway, 7%, sa Purok Saranay, 6%, and then sa Purok Manawag, 16%, sa Purok ng ay 6%, sa Ginawa, 9%, sa Purok Ragsak, na siya 8%, and sa Purok Ranyag, na siya 5%, sa Purok Ridam, na siya 6%, and then sa Purok Linglingay, na siya 5%, and then sa Purok Liuliwa, 7%, sorry. So, kung may to dito sa average, na siya 7% sa Purok Lawag, sa Purok ng Naman, na siya 6%, sa Purok ng Ay, na siya 9%, and sa Purok Gundaway, na siya 10%, sa Purok Saranay, na siya 8%, sa Purok Banawag, na siya 7%, sa Purok ng Ay, na siya 5%, and sa Purok Ginawa, na siya 7%, and sa Purok Ragsak, na siya 6%, sa Purok Ranyag, na siya 8%, sa Purok Ridam, na siya 9%, at sa Purok Linglingay, na siya 8%, and sa Purok Liuliwa, na siya 10%. Mas basta kay ko. So, dito sa gadgets, sa Purok Lawag, na ay 3%. Sa rich category, yes. Oo, sa rich category. And then sa Purok ng Naman, na siya 10%. Sa Purok ng Ay, na siya 7%. Sa Purok Gundaway, na siya 5%. In terms sa gadgets na rich. And sa Saranay, na ay 6%. And sa Panawag, na siya 9%. Sa Purok ng Ay, na siya 11%. And sa Purok Ginawa, na siya 8%. And then sa Purok Ragsak, na siya 6%. Sa Purok Ranyag, na siya 7%. Sa Purok Ridam, na siya 10%. And sa Purok Linglingay, na siya 11%. In the Purok Liuliwa, na siya 7%. So, more na ang percentage na akong maingon sabay, ay sa category, ay sa gadgets category. So thank you, ma'am. So let's proceed to the next, which is the clothes. Okay, now let's proceed to clothes category. We have for poor, we have 11% for Lawag, 7% for Namnama, 5% for Angay, 9% for Gundaway, 7% for Saranay, 6% for Banawag, 8% for Namay, and also for Ginawa. So 9% for Ragsak, 5% for Anyag, 6% for Ridam, 10% for Lingay, and 9% for Liuliwa. Okay, thank you. For the average, we have 7% for Lawag, 11% for Namnama, 9% for Angay, 8% for Gundaway, 9% for Saranay, 6% for Banawag, 5% for Namay, and 6% for Ginawa, 8% for Ragsak, and 10% for Anyag, 7% for Ridam, 9% for Linglingay, and 5% for Liuliwa. So next, let's proceed to the rich. We have 6% for Lawag, 5% for Namnama, also 6% for Angay, 7% for Gundaway, 8% for Saranay, 9% for Banawag, 3% for Namay, 8% for Ginawa, 11% for Ragsak, 9% for Ranyag, 12% for Ridam, 10% for Lingay, and 6% for Liuliwa. So that's all for the clothes category. So thank you. So let's proceed to the food category. So let's welcome again Miss Janeline. So, when we say about the food category, so poor, nagkaan siya sa gulay, or ginawa sa average, nagkaan siya isda, karne, fast food. And then sa rich, kay mukha sa restaurant, karne, salad, ay, isda, or plates of drinks. So, say about sa poor, na ay sa Purok Hatag, there are 12%. Patab. Ay, sa Purok Lawag! Oh, Sa Purok Lawag, na ay 12%, sorry. And then sa Purok Damnawa, na ay 6. Sa Purok ng ay, pagkatawa ma, 10. Okay, okay. So, sa Purok Gundaway, na ay 9. And then sa Purok Saranay, na ay 11. Sa Purok Banawag, na ay 8. Sa Purok ng Ay, na ay 9%. Sa Purok Ginawa, na ay 7%. And then sa Purok Ragsak, na ay 8%. Sa Purok Ranyag, na ay 5%. And then sa Purok Ridam, na ay 3%. Sa Purok Linglingay, na ay 6%. And sa Purok Liuliwa, na ay 6% also. So, may nota sa average, there are 10% sa Lawag. Then 8% sa Namnama. 9% sa Rangay. And then Gundaway, there are 8%. And then sa Purok Saranay, ay 6%. And then sa Purok Banawag, na ay 7%. And then sa Purok Namay, na ay 5%. And then sa Purok Ginawa, there are 7%. And then sa Purok Ragsak, na asyay na 8%. And then sa Purok Ranyag, there are 10%. And then sa Purok Ridam, na asyay 9%. And then sa Purok Linglingay, na asyay 6%. And then sa Purok Liuliwa, na asyay 7%. So that's from the average. And then sa rich
is nasa 3% sa Purok Lawag, 12% sa Purok Namnama, 9% sa Purok Rangay, 6% sa Purok Gundaway, 11% for the Purok Saranay, 8% from the Banawag, and 7% from the Namay, and then 6% sa Ginawa, 8% sa Ragsak, and then 9% sa Raniag, and then sa Ridam, there are 6%, and then sa Nilingay, nasa 9%, and then sa Liuliwa, there are 7%. So that is a percent of the food category. Okay, so thank you. Let's proceed to the house category. Okay, so for the house category, we have for Lawag, for poor, we have 13%. For Namnama, we have 6%. For Rangay, we have 4%. For Gundaway, we have 6%. For Saranay, we have 9%. For Banawag, we have 8%. For Namay, we have 16%. For Ginawa, we have 7%. For Ragsak, also 7%. Ranyag, 5%. For Ridam, we have 6%. For Linglingay, we have 8%. And for Libriwa, we have 5%. Okay, for the average, we have 10% for Lawag, 8% for Namnama, 9% for Rangay, also 8% for Gundaway, 6% for Saranay, 7% for Banawag, 5% for Namay, 8% for Ginawa, 7% for Ragsak, and 10% for Ranyag, 9% for Ridam, 7% for Linglingay, and 6% for Liuliwa. And for the rich, we have 3% for Lawag, 6% for Namnama, 5% for Rangay, and 6% for Gundaway. Saranay, 7%. For Banawag, we have 8%. For Namay, we have 9%. For Ginawa, we have also 8%. For Ragsak, also 9%. For Ranyag, 11%. For Ridam, we have 12%. For Linglingay, we have 10%. And last but not the least, we have Luliwa for 6%. So thank you for that, and let's continue now. Dito na punta sa work category. So the work category. So work category is ang poor is mangguna or mang labada, and then sa average is nasa opisina, and then sa rich is businesswoman or businessman. So dito na sa Purok Lawag na 11%, sa Purok Namnama na 10%, sa Purok Rangay na siya 8%, sa Purok Gundaway na siya 14%, sa Purok Saranay na siya 7%, sa Purok Banawag na siya 4%, sa Purok Namay na siya 6%, sa Purok Ginawa na siya 5%, sa Purok Ragsak na siya 5% also, and then sa Purok Raniag na siya 4%, sa Purok Ridam na siya 9%, then sa Purok Linglingay na siya 8%, and then sa Purok Liuliwa na siya 9%. So, wala siya ang sa poor. So, sa average, ang Purok, from Purok Lawag na siya 7%, sa Purok Namnama na siya 9%, sa Purok Rangay na siya 6%, sa Purok Gundaway na siya 9%, sa Purok Saranay na siya 8%, and then sa Purok Banawag na siya 6%, sa Purok Namay na siya 11%, and then sa Purok Ginawa na siya 7%, sa Purok Ragsak na siya 8%, and then sa Purok Ranyag na siya 6%, and then sa Purok Ridam na siya 9%, sa Purok Linglingay na siya 12%, and sa Purok Liuliwa na siya 3%. So, moto siya ang sa average, yung isbaan sa rich. So, from Purok Patag na siya 6%, sa Lawag. Lawag. Sa Purok Lawag na siya 6%, ano man yung patag, uy? Sa Purok Namnama na siya 7%, and then sa Purok Rangay na siya 9%, sa Purok Gundaway na siya 8%, sa Purok Saranay na siya 6%, and then sa Purok Banawag na siya 8%, and then sa Purok Rangay na siya 6%, and sa Purok Ginawa na siya 9%, and sa Purok Ragsak na siya 11%, sa Purok Ranyag na siya 7%, sa Purok Ridam na siya 3%, and then sa Purok Linglingay na siya 6%, and then sa Purok Liuliwa na siya 12%. So that's all for the work category. So thank you for that. So let's proceed to the last one, which is the education category. Okay, now we are going to our last category, which is the education category. So, we have for poor, we have 6% for Lawag. For average, we have also 6% for Lawag, and rich also for 6% for Lawag. And then Namdama for poor 10%, for average 100%, for rich 10%. So for Rangay, we have 12% for poor, 9% for average, 12% for rich. So Gundaway, we have 11% for poor, 10% for average, and 9% for rich. And then for Saranay, we have 9% for poor, 7% for average, 11% for rich. For Banawag, we have 8% for poor, 5% for average, and also 8% for rich. For Namay, we have 9% for poor, 8% for average, 3% for rich. For Ginawa, we have 8% for poor, 7% for average, and 9% for rich.
And then for Ragsak, we have 7% for poor, 6% for average, 8% for rich. And we have for Anyag, 6% for poor, 8% for average, and 7% for rich. And then we have Redam, 5% for poor, 9% for average, and 6% for rich. For Purok Linglingay, we have 6% for poor, 8% for average, and 5% for rich. And for the last Purok, we have Liuliwa, 3% for poor, 10% for average, and 11% for rich. So that would be all for the category of education. So, thank you for that, no, sa atong mga community people. We will go directly to our ranking. So, for the poor category, for the meal, we have the lawag, which is 17%. And for the average, we have the purok rangay. And for the rich is we have the purok namnama. And for the gadgets, we have a 16% and purok banawag for the poor. And average in the purok bundaway and purok liwa, we have 2. And in the rich, we have 11%. There are 2 also, the linglingay and the namay. And for the clothes, we have the 11% in the purok lawag for the poor. And for the average, we have also the 11% in purok nama. And for the rich category, we have 12%, which is in the purok lidam. And let's go to the food category. We have 12% in purok lawag for the poor. And for the average, we have the purok lawag and also the purok ranyag. And in the rich category, we have 12% in purok nama. And when we talk about house category, we have 16% for the poor, which is belong to the purok namay, and 10% for the average in lawag and purok ranyag. And for the rich category, we have 12%, which is located in the purok rida. And let's go to the work. We have 14% for the poor, which is the gundaway. And for the average, we have 12%, which is in purok linglingay. And in the rich category, we have the 12%, which is in the purok liwa. And for the last one, in the education category, we have 12% for the poor, which belongs to the purok rangay. And for the average, we have the 10%, which is the gundaway and the liwa. And for the rich is that we have 1, which is in the purok rangay. So that would be all my wealth ranking. So I hope namin nakuha no sa maong wealth ranking na akong gibuhat for the barangay tawagan natin. So thank you, goodbye.